I'm back, and for today's video, ang i-film natin for today is the unboxing and reviewing of some rare items na binibenta ko or nabenta ko. So, bago tayong mag-start is, mag-disinfect muna tayo ng hands. Para hindi tayo, or hindi siya madumihan. Para matanggal muna yung mga bacteria. So, ayan, mag-start na ako with this. One, sa birthday doll muna tayo. Mamaya na yung family Chucky. So, dito ilagay muna natin sila dyan. Ayan. So, this one is Hello Kitty birthday doll. Patayon si Bebem sa gilid. Hello Kitty birthday doll siya. So, ito ay isang pahanap order sa akin. This is from Sanrio Original. So, every year, ang Sanrio is naglalaba sila ng birthday doll. Ito, 2017 to release. Birthday doll siya ng 2017. Every year, iba-iba yan. Pero every year, limited lang din. So, yun yung mga rare. Kasi, since limited siya, and kapag na-sold out na siya, kung sino lang yung mga natural, yun lang magkakaroon. Ano ba? So, limited sila. Ito siya. Sobrang ganda niya. Sobrang ganda yung details niya. Then, i-open natin siya. Later ate, ito muna. Sobrang ganda nito. Every year talaga ang gaganda nang nilalabas nila. Inaabangan talaga yun. Yung nakaraan, sobrang mahal nang inabot ng 2019 na yung isang birthday doll, hindi yung checkered. Yung talagang 100 pieces lang ata yung release. Umabot siya ng 28,000 pesos each. Ayan. So, ito siya. Dahan-dahanin natin. Para hindi siya masira. Ayan. Ito, pahanap siya sa akin ng kumari ko. Pahanap order siya sa akin ng kumari ko. No, ano. Ayan. Nag-alcohol ka na kahit na. Ito is limited to 1,200. And ang kanyang serial number is 336. Ayan. Sobrang ganda niya. Approximately 18 inches to. And ayan yung paa niya. Ayan. Nopet ko na din to check before shipping. Ayan. Pak. Ayan. Strawberry. Okay. Balik ko lang. Then next item na tayo. Parang late yung salita ko dun sa video. Babalik ko lang siya ha, nang madahan-dahan. Baby, ate, family ba natin yung game? One more pa, kulang pa. Kulang pa? Nag-film kami kanina ng video ni Bebe. Morning, Hello Kitty Run, Manila. Hindi ko lang alam kung ano yung una ko ma-upload. Kung eto ba or yung Hello Kitty Run naman. Experience. Ayan siya. Babalik ko lang siya sa box. Box pa lang panalo na eh. Bonggang-bongga na to. Sobrang ganda nila. Pati yung pink, ang marami sa akin pahanap na order ngayon is yung 2016 na birthday doll. Ang ganda kasi nung details nun. Color pink yun. Ano, may order din sa akin. May na-order din sa akin mga ano. Birthday doll na 2018. Yan. Na-ship ko na yung tatlo. Ay, yung dalawa. Then, may dalawa pa akong parating. Pero, meron na din may ari. Kasi, nagpagka, ano, pag tumatagal yun, nagtataas yung value nila. Yung booming kahit sa peso or sa yen. Sobrang tumataas yung kanilang mga prices. Balik natin siya. Next item natin is this one. Hello Kitty Secret Garden. Secret Garden? Yes. What is Secret Garden? Yan. Hello Kitty Secret House. House pala. Yan. Hello Kitty Secret House. Experience the secret of Hello Kitty Fantasies 2016. Yan. So, open na natin siya. Ayan muna ang kanyang details. Yan. So, 2016 pa to. So, talagang rare item na to. Kasi limited to 500 lang to. Ayan yung kanyang lock. Considering na 2016 pa to, maganda pa yung condition niya sa 2016. Ang only flaws niya, ayan siya, ito yung kanyang serial number. Number 408, ano ba ito napopokus? Ayan, 408 out of 500. Ayan. Unbook to? Bem, don't touch it, anak, please. Yung nakuha na alcohol. Kahit na nag-alcohol ka na, si mami na lang. Ayan, ayan yung kasama niya sa kanya, si Hello Kitty. Ang only flaws lang niya is yung sa paa ni Hello Kitty. Ayan.
Ayan siya. Ayan yung only floss lang niya dito. Pero hindi pa siya yung malagkit na magtutuloy-tuloy yung bakbak. No. Ayan siya. Meron lang siyang slightly floss here. Ito available pa ata to eh. Ay, sa Acme Newton ata to. Si Secret House. Hindi ako talaga sure ah. Pero as far na nag-research ako. Then meron siyang Secret House na kasamang notebook. Mini notebook. Mas makapal siya. Then kasama din niya is yung Apple. Apple sa Secret House. Diba si Isaac yung gumamit ng Apple dun sa experiment niya? Yan. Binababble wrap ko siya sila kapag dinidisplay ko sa taas. Then every now and then, binubuksan ko sila kasi kailangan buksan para hindi sila mag lumagotok. In Tagalog, lumagotok. Yung mga leather nila. Yun, magbakbak. Ayan siya. Hello Kitty, Secret House. Para book. Okay, next item. Dato siya ilagay. Next item tayo. So, next item is yung... Huwag muna to. Huli natin yung family ng Chucky. Dahan-dahan. So, yan. Next item. Pagsabayin na natin to. From Sanrio Gift Gate. Na mga limited edition. Mga limited edition to eh. Ito muna eh. Sanrio Gift Gate. Ayusin ko lang. Ayan. Bigat ah. Box pa lang ang bigat na. Ito, sobrang hard ng box niya oh. Ayan siya. Ito yung una. Ito is from 1999. Ito muna yung 1999. Ayan. 1999 to. Na from Sanrio Smiles to. And ayan siya. Tadan. Ay, hindi kita. Ayan. So, Hello Kitty. 189. Ang kanyang serial out of 300 copies. So, bale 300 copies lang yung ginawang ganito. Ayan. So, very rare talaga to. Made in Japan only. Ayan. Made in Japan only. So, i-open natin siya. Diba? Ang gaganda nila. Lalo kapag talaga mga naalagaan. Mga ganito kasi is hard to find na. Meron man, ang tataas na nila sa auction. Sobrang ang laki ng inaabot nila sa auction. Siguro hindi ma-imagine ng iba na sobrang mahal naman yan, dal lang naman yan, bakit binibili ng ganyan yan. Pero alam mo yung fashion talaga ng mga nagkukulit. Talagang iba eh. Kasi nung napunta ako sa mundo ni Hello Kitty, kahit ako nagulat, ha, ganun yung price niyan, binibili ng ganun halos. Yung iba yung collection nila, pambahay na, panlupa na, kotse, sasakyan, ganun yung halaga. Ayan. So, ayan siya. Hindi pa siya nagbabakbak or hindi siya malagkit. Kaya from time to time talaga, ino-open ko siya. So, this item, reserve na to. Reserve na siya. And in-accept ko siya as layaway do para sa isang collector, Hello Kitty friend natin. Pero, puting na layaway siya, tapos yung condition niya is very good, in good condition pa. Panalo na din to, kasi nung last tingin ko dun sa auction, ang mahal na lang inaabot ng mga ganito eh. Ayan siya. Hello Kitty. Next. Next, eto, medyo yellowish na yung box niya. Kasi nga, syempre, antagal na nito. So, ayan, yellowish na yung box niya. Ayan siya. Eto naman is 2000, year 2000, Sanrio Smiles din. Year 2000 siya na Sanrio Smiles din, na made in Japan. Ayan siya. Tcharen! Kamukha siya nung isa, pero ang difference nila is yung color and yung serial. Kasi eto, is, ang copies niya is 1,000 pieces. And yung serial number niya is 849. Ayan siya. Sanrio Gift Gate din siya. Yung isa din kanina, Sanrio Gift Gate. Red siya. Ito naman is maroon. Mohair sila eh. May nagsabi sa akin, ang tawag dito sa ganito is mohair. Meaning ng mohair, diba? Kasi meron mga stuffed toys na pag-fabric-fabric lang. Or iba yung cloth nila. Like si Chucky, tingnan nyo, makinis lang siya. Ito, si Hello Kitty na to is mohair siya. Meaning, my hair siya. No, meaning, ayan, meron siyang parang furry, tapos ayan siya. Nag-alcohol naman ako ng hands, since wala akong gloves. Ayan siya. Details niya is, ayan, maroon siya. Ah, maroon yung ribbon niya, pero yung pinaka, ayan, damit niya is parang dark brown, ganun. Super dark na brown pa, ayan. Tapos, parang velvet. Then, ayan din siya. In good condition pa din siya. Ayan, hindi rin siya malagkit, or hindi pa siya nag-start magbakbak. Ayan, so, win-win to kapag nakakuha ka ng ganito. Kasi yung sa box pa lang nila, makikita mo na talaga na sobrang hard box ng box nila. So, ibalik na natin. Dahan-dahan.
Kasama, yung nakabili sa akin nito or nagpa-reserve nito is yung nagpa-reserve din ng isa. So, bali dalawa yung kinuha niya. Kasi mahirap na silang hanapin ngayon. Ayan. So, ibalik lang natin sila dito as background. Pag dinidisplay ko sila, nilalagyan ko sila ng plastic kasi sana hindi sila maalikabukan. And, mahirap na. Diba? Sayang kasi. Ayan. So, next natin is Chucky Family. Hello, Kitty Chucky Family. Ayan. Ayan. So, eto muna tayo. Ito siya, si Hello Kitty Chucky. Eto yung kung tawagin nila or namin is Chucky Old. Chucky Old. Kasi, eto yung unang release ng Universal Studios Japan na Chucky. Collaboration Hello Kitty kay Chucky. Nakalagay dito, she wants you for a best friend. And, ayan. Eto yung sa Universal Studios Japan. Ayan. Ayan siya. And, ayan yung details niya. Sobrang ganda. Pati nung box pa lang. Ayan, may dumadaan po sa harapan natin si Bebe na ayaw matulog at nakasapatos pa. So, dito, di ko na siya i-open kasi nakasealed siya eh. Ayan, available pa siya. And, bago to eh. So, wala talaga siyang floss. Kaya bago siya. Ayan, sealed pa siya. Pati yung baba niya is sealed pa. Ayan. Wala na din copies nito pero last year, ano to release eh? 2017? Oh, 2017 ata to release. 2017 release. And then, yung sinunod nila is yung 2018. Eto din. Nasabay siya nung release nito. Nung old Chucky. Ayan, meron siya niyan. Eto naman, yung figure. Figure. Eto, unbox natin yung figure. Ayan. So, figure. Mamimigay ako nito sa Facebook page ko. Isang figure kasama sa pre-raffle natin. Na ang gagawin lang is to like my, like, share, and subscribe dito sa YouTube channel. Then, yung mechanics na sa Facebook ko. Para makasali. Kasama tong isang Chucky na figure sa pamimigay ko. From Universal Studios Japan din siya. Ang hirap niyang i-open ah. Ayan. At ang hirap niya talagang i-open. So, ayan na lang siya. Ayan. Ang cute ni Chucky, no? Sa mga nagko-collect ng Chucky, pwede nyo rin tong i-collect, diba? For personal collection. Collaboration siya with Hello Kitty. Something rare. Ayan siya. And then, last natin for our review is Hello Kitty and Tiffany. Yan, inabangan din to last year, 2018. Nirelease siya. So, ito ma-open po kasi hindi na. Yung sa ilalim niya, pwede siyang i-open. Yan, ito yung available item ko. Ito, ito, and ito. Pati ito. Yan, may two pieces pa akong available item yan. Yan. Wala na din to. Kasi diba, kung familiar naman kayo sa USJ, every year naman, iba-iba yung nire-release nila. Even sa plush, sa mga Hello Kitty plush, or sa ibang characters, every year, kahit sa headband, iba-iba yung nire-release nila. Baga, yun nga yung maganda dun eh, diba? Parang worth yung pera mo, kahit sabihin mong mahal. At least alam mong limited lang yung nire-release, hindi yung mabibili, na din, mabibili din naman pala next time na lang, hindi. Kapag nandun ka, tapos may pera ka rin lang, parang sasabihin mo, oh, gusto kong bilhin yun kasi next year wala na yun, or mahirap na yung hanapin, ganun. Yan siya. So, eto, si Hello Kitty, Tiffany, and si Hello Kitty Chucky. Ang maganda sa kanila, unlike dito, leather yung paa niya. Eh dito, hindi na siya leather, tela siya. So, meaning, mas less yung, kasi mas pressure yung sa paa eh. So, kapag naka-store siya, more often, dun nagkakaroon, nag-start ng damage sa paa. Kapag hindi mo naalagaan, tamba ka lang, like na ibang collector, talagang masinop sila, every now and then, nilalabas nila, nilalagyan nila ng silica gel. Silica gel kasi nag-absorb siya ng moisture, so pinapatagal niya or pinahaba niya yung buhay ng isang item. Pero, yung jacket niya, ni Tiffany's leather. Yan. So, kailangan talaga kapag mahal, alam mo mahal, dapat alagaan mo din. Yan. Kasi lahat naman to, worth ng money. Plush size to. Ito, medyo plush din siya, pero mas mataas siya dito eh. Ito talaga yung aprox 8 to 9 inches to. Ito 10 inches or more siguro. Hindi ko kasi makita yung medyo ko yun. Ayan sila. Ayan. And that's all for our review for today. Unboxing ng ating mga Hello Kitty rare items. So, para kung gusto nyo po ng more videos, hit like, share, and subscribe. Or, you can comment po kung ano yung gusto nyo makita ng videos. Baka meron ako, pwede ko kayong i-unbox. Or, in the near future, pag may nakita ko, yun. So, ang available lang po is ito.
Hello Kitty Chucky Old, Hello Kitty Tiffany, Hello Kitty Figure, and Secret House. Yun lang po ang available ko. The rest na in-unbox natin for today is reserved slash sold item. So, yun lang po. Thank you so much. So, ilalagay ko sa description back yung box, yung Facebook account ko, Instagram account, and email. Yun lang po. Thank you so much. Bye-bye!